Foodiez Buddies! Merry Christmas! And advance Happy New Year! So, welcome to another mukbang. And ang kakainin namin today is chicken skin and chicharon. And we have sisig and veggies, pepino, cucumber, and apple, and orange. yan. And our guest for today is my sister, Aryan. Hi! Yan. So, let's pray first. This is the Lord for this day. Future voters from thy love through Christ our Lord. Amen. Yan. Kain na tayo, guys. Go. Dapat sa center yun. Let's eat! Tama yung timpla. Kain tayo sa mga hindi pa kumakain dyan. Ang sarap ng sisig. No? Crispy. Spicy chicharon. Nakalimutan namin i-off yung aircon. Kaya yung intro namin baka maingay. Crispy ka. Tayo natin yung chicharon. Nagsisig. Sorry po. Nagsisig. Nangamot na. Sriracha. May kami. Sriracha.
Kuhan ka din? Okay na ka din. Silent mode. Busog na ako. Putas na. Ito na. Sisig pa more. Anong handa nyo guys sa Noche Buena? Kami sa to? Hamonado. Baked sushi. Ano pa nga? Sweet and sour fish. Kaming afritada. Tapos yung ulo ng bubble. Hamonado lagi. Hamonada. Thank you. May chicken. Ubus na ang chicken skin. Ang pakinis ng balat. Okay. Sobrang anghang ng sauce guys. Parang 10 ata ito na sili. No? Gawas sa bis. Ito yung ano. And natapos na ang aming mukbang today. And sobrang busog namin. Ang sarap ng sisig. And naubos yung aming chicken skin. So sobrang busog na namin kaya hindi namin naubos yung sisig. Ang dami kasing sisig eh. Kaya yun lang guys. And I wish you all a Merry Christmas. And advance Happy New Year. And advance Happy New Year. And we will see you in our next mukbang. Thank you, Foodiez Thank you. Buddies. Bye!